Jeric. Kumusta? Salamat. Nandito ako sa Qatar. Work na naman, work. Qatar, sa Qatar. Busy na naman, busy. Busy na naman si Akits. Ikaw, nasaan ka? Nandyan ka pa rin? Nasa ibang bansa ka pa? Nag-back to zero yung yung YouTube ko. Back to zero ako ngayon. Walang WH na. Ubus na yung WH ko. Kinain ni Lolo. Kinain. Natatamad na ako. Hindi ko nga nakuha yung yung pera ko.
Big love shoutout. Mami Im's Kitchen Vlog. Salamat. Salamat sa pagbisita. Hello po, Ma'am Jean. Kumusta? Nandito ako nagpa-plancha. Busy. Busy sa kakaplancha. Nabibig ko yun. Busy. Baka biglang sumulot na mga bata. Busy dito. Hindi kagaya sa hindi kagaya sa Saudi. Sa Saudi, malaki yung oras ko doon. Malaki yung pahinga ko. Dito wala. Wala akong pahinga. Puro trabaho.
Ano yun, Jeric? Gumamilalit. Galing ka naman, Pipi. Naligaw ka lang. Naligaw ka saglit. Nakakamiss yung ano, yung dati kong amo. Kasi yun nga, malaking oras ko. Tapos solo ko yung kwarto. Dito, alam nyo ba may CCTV yung kwarto namin? Pero hindi namin kwarto yun, parang sala lang yun. Wala kaming kwarto dito. 4 kami dito. Wala kaming kwarto. Kaya hindi ako makapag-ano doon sa kwarto ko. Sa kwarto namin. May CCTV. Hindi ako makapag-live. Hindi na ako nakabalik ng Saudi. Naano ako dun. Ewan ko kung hindi ako dun. Kasi hindi ako nakabalik doon. Kasi may ticket ako nun pabalik. Hindi ako nakabalik. Hindi pa natapos yung inaasikaso ko sa amin. Apply ulit. Nag-apply ulit ako sa Qatar naman. Hirap kasi doon sa probinsya. Nagkatindahan nga ako pero logi. Napupunta lang sa upa yung tubo ko. Ang laki kasi ng renta ng pwesto dun sa amin. Hirap mag-negosyo din pag walang sariling pwesto. Pag nagre-rent lang ako. Kailangan marami kang titinda. Yung sa akin, konti lang yung puhunan ko. Kaya yun, wala. Nasaan ka, Jerry? Nasa Israel ka pa ba? O saan ka nun? Sa Taiwan? Taiwan ka o Israel?
na sa Pinas, di ba umuwi ka? Umuwi ka nun, di ba? Sa Pilipinas. Hirap sa Pilipinas. Kunti lang yung sahod mo. Kunti lang ang sahod pag magtrabaho ka dun. Dito, marami nga trabaho pero malaki naman yung sahod mo.